ang akala noon ng iba na ang magandang pagsasama ni Donita Rose at ng kanyang asawa ay pang forever na. Ngunit sa kasamaang palad, ito ay nagwakas. Dumaan si Donita sa kalungkutan, ngunit ito ay kanyang nalagpasan. Umibig siyang muli at kamakailan ay ikinasal sa lalaking para sa kanya ay sagot sa kanyang mga dasal. The Philippine Showbiz List presents ang dalawang lalaking pinakasalan ni Donita Rose. Eric Villarama Hindi pa man pumapasok sa showbiz at nakilala ang pangalan ni Donita sa industriya, ay nauna nang magtagpo ang landas nila ni Eric LaDennis Villarama. Best friend siya ng kapatid ni Donita na si Paul. Sa pagkakatanda ng aktres, 11 years old lang noon si Eric at 13 years old naman siya nang sila ay magkakilala noong 1988. Kwento pala dunita, pumupunta pa umano si Eric sa kanilang bahay noon sa Clark Air Base upang magipaglaro sa kanyang kapatid dahil rito naging magkalapit rin ang kanilang pamilya. Lumipas ang maraming taon nang muli silang magkita at nagpahayag ng pagmamahal si Eric kay dunita. Dito inamin ni Eric na bata pa lang siya ay in love na siya kay dunita. Hindi raw akalain ni Eric ng kanyang puppy love noon para sa kapatid na kanyang kaibigan ay mas lalo pang uusbong. Aminado naman si Eric na natakot siya noon sapagat kilalang artista na si Donita at hinahangaan ng marami habang siya isang agency art director. Ganun pa man ay pinagpatuloy ni Eric ang paniligaw sa kababata. Kalaunan, nagkamabutihan ang dalawa at napanatili ang long distance relationship ng mga panahong yon dahil si Eric ay nakabase sa California habang si Donita naman ay nagtatrabaho sa Singapore pero ang kanilang religious beliefs ay nagbuklod sa kanila kahit na sila ay magkalayo. Matapos ang dalawang taong relasyon ay walang sinayang na panahon ang dalawa at nagpakasal noong June 9, 2003 sa isang outdoor wedding na ginanap sa Bacara Resort, Santa Barbara, California, USA. Ayon kay Dunita, pakiramdam daw niya ay prinsesa siya ng araw na yon. Bago inalok ng kasal ni Eric si Donita, ay una munang tinanong ni Eric ang mga magulang ng aktres, pati ang pastor nito at talent manager, at iba pang malalapit kay Donita para sa spiritual guidance. Lahat naman sila ay inaprubahan si Eric at sabi ni Donita, So that's when I cried and I broke down. Yes, I'll marry you. Married life. Matapos pasukin ang buhay, may asawa ay tinalikuran ni Donita ang magandang karera nito sa showbiz at masayang nanirahan sa Amerika kasama ang kanyang asawa at nag-iisang anak na lalaki na si Joshua Paul. Ngunit matapos ang ilang taong pagsasama noong 2015, una na balitang may pinagdadaanan ang relasyon ni na Eric at Dunita, Pero naging tikom ang magkabilang panig. Sa sumunod na taon noong July 2016 sa podcast program na Good Times with Mo, nang tuldukan ni Donita ang lahat ng espekulasyon at kinumpirmang hiwalay na nga sila ni Eric matapos ang labindalawang taong pagsasama. Dito ay inamin na rin ni Donita na mahigit dalawang taon nilang pilit na inayos ni Eric ang kanilang pagsasamang mag-asawa bago sila tuluyang naghiwalay. Anya, hindi laging matagumpay ang pagsasama nila ng asawa dahil sa character flaws at character issues. Hindi naging malinaw kung third party naging mitsa ng hiwalayan ng dalawa sabagat hindi pa rin handa si Donita na magkwento tungkol sa naging problema nilang mag-asawa. Pero malakas ang hinalat ng karamihan na third party nga ito sa panig ng kanyang mister dahil sa lantarang pagpapakita nito ng larawan sa social media ng bago nitong karelasyon. Ganun pa man, mas minabuti ni Donita na manahimik. Ang tanging ibinahagi niya lang ay ang hirap na kanyang pinagdadaanan dahil sa tuluyang pagkasira ng marriage nila ni Eric. Umabot pa raw sa puntong question niya kung bakit sinusubok ng husto ang kanyang pananampalataya sa kabila ng kaalamang pareho sila ni Eric na devoted Christians. Wala raw pagsisisi si Donita dahil alam niyang ginawa niya ang lahat para maisalba ang marriage nila ni Eric. Kaya't sa kabila ng lahat, nananatiling matatag ang loob niya para na rin sa kapakanan ng anak. Fully recovered at makalipas ang halos tatlong taon, inihayag ni Donita na tuloy niya nalagpasan ang malungkot na bahagi ng kanyang buhay may asawa sa morning program na Magandang Buhay noong February 2018. Dito ay kinuwento niya kung paano niya nahuli ang pangangaliwan ni Eric sa kanya. Hindi daw makakalimutan ni Donita ang pangyayari dahil mismong Valentine's Day nang matuklasan niyang may kinahuhumaling ang ibang babae ito. Nagsimula raw ang kanilang pag-aaway mula nang nanirahan sila sa Amerika. Nadagdagan pa raw ang hindi nila pagkakaintindihan nang bumalik si Donita sa Pilipinas upang magtrabaho at hindi kinailan na sila ng problema financially. Kasunod daw nito, nagkaroon ng confusion sa kanyang nararamdaman para sa asawa kahit na tinatawagan siya nito araw-araw at lagi nagpapadala ng romantic videos ay hindi niyo umano ito ma-appreciate at iba ang sinasabi ng kanyang puso. Nung una pangaraw tingin ni Donita na baka nasa kanya ang mali pero yun umuno pala ang paraan ng Diyos para sabihin sa kanya na may hindi nga magandang nangyayari. Hanggang sa dumating nga mismo ang Valentine's Day kung saan lahat ng kanyang duda ay nabigyan ng kasagutan. Nang panahong yun ay tinawagan daw niya si Eric pero hindi ito sumasagot at ipinagtaka rin daw niya ng labis kung bakit ibang iba ang naging reaksyon ni Eric nung nakausap na niya. Dito na raw niya kinumprunta si Eric tungkol sa kanyang duda na may ibang babae ito. At hindi umano niya inaasahan at ikinagulat niya na umamin ito bigla lalo na at binanggit pa nito ang pangalan ng babae. Bago sila magpakasal noon, napag-usapan na rin nilang kapag nangaliwa si Eric ay hihiwalayan na niya ito. Ayon pa kay Donita, bago siya na desisyon noon na pakasalan si Eric, sa isip niya ay ginawa na niya lahat para masiguro na hindi sila maghihiwalay na binili niya ang tamang lalaking makakasama niya habang buhay. Pero kapag nasa mismong sitwasyon na umano at mahal na mahal mo ang tao, ay gagawin mo ang hindi akalain. Matapos daw nito, ipinagpatuloy nila ang marriage counseling sa pag-asang maaayos pa ang kanilang pagsasama. Ngunit nakikita o ni Donita na siya lang ang may gustong ayusin ang kanilang pagsasama at nalaman rin niyang nagkikita pa rin si Eric at ang kanyang babae. Doon na raw nakapag si Donita na tumigil na dahil mismo si Eric ay umayaw na rin. Dumating din daw sa punto na sinisi ni Donita kanyang sarili sa nangyari sa pagsasama nilang mag-asawa ayon sa ulat noong December 2016 na finalize ang kanilang divorce. Sa kabila ng hindi magandang pinagtapusan ng kanilang pagsasama ay nagkahingian na raw sila ng tawad sa isa't isa at bilang mga magulang sa kanilang anak ay magkatuwang sila sa pagpapalaki at paggabay rito magkahiwalay man sila. Felson Palad Pagkatapos ng ilang taong pagiging loveless si Donita, ay muli namang tumibok ang puso niya sa katauhan ng singer at worship leader na si Felson Palad. Noong March 2022, unang nagpahiwatig si Donita ng tungkol sa kanyang masayang puso matapos na ibahagi niya ang larawan niya kasama ang isang lalaking nakatago sa kanyang likuran na kalahating mukha lamang nito ang kita. Nasundan pa ito ng sunod-sunod bang sweet nilang larawan at noong April 2022 ay opisyal na niyang pinakilala ito sa publiko na kanyang boyfriend. Sa naging panayam kina Felson at dunita noong May 2022 ay nagkwento sila kung paano nag-cruise nila sa di inaasahang pagkakataon. Answered prayer o manon nila ang isa't isa, ngunit hindi lubos akalain ni dunita na makakarelasyon niya si Felson na mas bata sa kanya ng sampung taon. Bago nangyari ang first chance encounter nila sa personal, ay napanood ni Donita si Felson sa, sa YouTube interview ng kanilang common friend sa Los Angeles noong October 2021. Kinukuha si Donita ng YouTuber na maging guest sa online show nito kaya pinakita sa kanya ang sample episode kung saan nakapanayam nito si Felson at hindi pa sila magkakilala noon. Ayon kay Donita, na ipinagdasal daw niya na kung makakahanap man siya ng lalaking ibibigay sa kanya, ang gusto niya ay tulad ni Felson dahil sa nakikita niya raw dito ang passion at pagmamahal sa Diyos. Answered Prayer Hanggang siya dumating nga ang hindi nila inaasahang tagpo na nagkakilala sila. Ikinuwento e ni Felson na noong January 2022 ay isang Christian missionary ang nagpatulong sa kanyang ipag-drive ito sa isang lugar at hindi niya inakala na kasama ng missionary si Donita. Unang kita pa lang daw ni Felson kay Donita ay humanga na ito sa aktres na wala itong arteng kumain sa harap niya. Lalapat high school pa lang si Felson na maging celebrity crush niya si Donita na no'y MTV VJ sa Singapore. Hindi na raw pinalampas ni Felson ang pagkakataon at kinuha ang number ni Donita noong gabing nagkakilala sila. Pero nang kontakin na ni Felson si Donita, dead maraw ito sa kanya. Sa loob daw ng tatlong araw na tinitext niya si Donita at hindi siya nire-replyan nito, ay binagdarasal niya ito. Ayon kay Felson, nagsumbong pa umano siya sa Diyos dahil sa hindi maipaliwanag na nararamdaman. Pero ang alam niya ay gusto niya si Donita, kaya hiningi niya ang blessings sang Diyos upang gabayan siya. Matapos daw nito ay nagbabakasakali si Felson na tawagan si Donita nang hindi pa rin ito nagre-reply sa kanyang messages at niyaya niya na makadate ito. Pero tila nag-alangan pa noong una si Donita. Sinabi naman ni Felson na okay lang din sa kanyang lumabas sila para magkakakilanlan bilang magkaibigan dahil pareho naman silang single. Natatawang humirit pa si Donita na ayaw raw kasi niyang masabihan siyang cougar. Pero naglakas loob ba rin si Felson na ayayin lumabas si Donita kahit bilang magkaibigan. Felson lays out his intentions to Donita. I want you to know na I'm not messing around. Ayaw kitang takutin pero kung maaari, may balak ako pakasalan ka. Ito ang ikinagulat na narinig ni Donita mula sa first real meet-up pa lang nila ni Felson kung saan ay agad na naghayag ito ng intensyon sa paglanais na pakasalan siya. Aminadong may pag-aagam-agam si Donita dahil 10 years ang age gap nila ni Felson at baka masyado na raw siyang seryoso sa buhay para rito. Naisip niyang baka maging hadlang ang age gap nila ni Felson pagdating sa pag-handle ng conflicts pati na sa direksyon sa buhay. Ganun pa man ay natuwa agad si Donita na naghayag agad agad si Felson ng intensyon. Mas bata man kay Donita ng sampung taon, siniguro ni Felson na seryoso siya pagdating sa pagkikipagrelasyon at malaki ang respeto niya sa babae. Naniniwala rin daw siya ng malaking bagay na ipinagdasal niya pag na makilala si Donita pagkatapos ang una nilang chance encounter. Donita finally falls in love with Felson. I was so blown away by his transparency in just the story of his life. Humanga ako sa kanya. Sobrang happy ako na sinagot ni Lord lahat ng request ko sa kanya sa pamamagitan ni FPJ. Ito ang matamis sa salitang binitawa ni Donita para kay Felson Palad Jr. o tinatawag ng FPJ ng buhay niya. Maliban sa agwat ng edad, ay nagswak daw ang mga katangian nila at agad na nagmatch ang kanilang passion para sa Christian faith at sa paniniwala ang kanilang pananampalataya ang sentro ng kanilang buhay. Dagdag pa rito ay nabighani si Donita sa sense of humor ni Felson at kung paano nito napapagaan ang buhay. Dunita and Felson ties the knot. Pinatunayan niya ni Felson ang kanyang hangarin. Una pa lang na si Donita na ang babaeng gusto niyang iharap sa altar at hindi kailanman magiging hadlang ang edad upang mabuo ang tunay na pag-iibigan. At wala pang isang taon mula na magkakilala nang magdesisyon silang lumagay sa tahimik. Noong May 30, 2022, inanunsyo ng dalawa na engaged to be married na sila. Sa Instagram post si Donita, ipinakita niyang may suot siyang engagement ring sa sweet photo nila ni Felson. At nakalipas lamang ang ilang buwan nito lamang September 24, 2022, sa pamamagitan ng Instagram post ay ibinahagi ni na, na Felson at Donita ang mga larawang kuha sa kanilang pag-iisang dibdib na ginanap sa isang private estate sa San Clemente, California. Makikita rin sa naturang mga larawan ang pagdalo ng anak ni Donita sa dating mister na si JP. Caption ni Donita, Surely, your goodness and unfailing love will follow me all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord forever. Samantala, nagbiro naman si Felson sa kanyang Instagram post, kalakip ang larawan nilang Dunita na kuha sa kanilang kasal. Anya, finally, I'm no longer a virgin. It took 37 years. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!